Ako ulit nagbabalik mga kabikulan, mga ka-hunters dyan. At mga kababayan ko pala sa Pilipinas. Maraming salamat. Sana palagi nyo akong suportahan sa aking YouTube channel account. Ayan. Bicolano Hunters pala ang aking pangalan sa aking YouTube channel, mga kababayan ko dyan. Grabe. Sinusukan rin ako dun. 2 piraso sa kamay. Grabe mga ka-hunters. Napakainit nga. Napakaganda maghanap dahil pag ganitong mainit mga idol ay hindi tayo mahirapan maghanap ng honeybee. Punta to kan. Grabe mga kanto. Inuwaw ako. Kaya iinom muna ako dito. Bibigyan natin mga kanto. Aw. Dami lang ng mga kantos pala doon. Nagkagat ako. Inuwaw ako mga ka-hunters dahil malayo na rin ang ating nilakad, kaya inuwaw ako. Ayan. Napakahirap talaga mga ka-hunters maghanap ng honeybee. Nadulas pa ako. Ayan mga ka-hunters, kung nakikita nyo mga ka-hunters ay nandito ako sa may tabing sapa naghahanap. Ayan. Sana mga ka-hunters ay makarami tayo. At sana naman mga ka-hunters ay hindi tayo makatagpo dito ng ahas. Napakahirap mga ka-hunters na dinadaanan ko sa tabi ng ilog. Kaya nagdadaan-daan lang ako mga ka-hunters dahil masyadong madulas tong dinadaanan natin. Kaya umano lang ako, nagdadaan-daan lang ako. Ayan. Sana mga ka-hunters ay makarami tayo ng honeybee ngayon. Napakahirap mga ka-hunters pala ang aking dinadaanan mga ka-hunters. Nasa tabi ng sapa tayo mga ka-hunters. Sinipon ako mga ka-hunters. Napakakat. Sumabit pa ang aking utak mga ka-hunters, kaya ayan. Kanina ay naka-isa na tayo mga ka-hunters. Yung ating paghanap ay naka-isa rin pala tayo. Ngayon ay naghahanap ulit ako mga ka-hunters para makarami tayong makuha. Kaya naghahanap ulit ako mga ka-hunters dito sa baba ng sapa. Sana mga ka-hunters ay makarami tayo. Ayan, kung nakikita nyo mga ka-hunters ang aking hinahanapan. Ayan, sa tabi ng sapa. Success na rin mga ka-hunters dahil nakakuha tayo kung isa. At sana makarami tayo at para may ibenta ako mga ka-hunters. Ay, kasi napakahirap ng buhay mga ka-hunters. Ayan. Ayan, kung nakita nyo mga ka-hunters ang aking hinahanapan. Dami lang mga ka-hunters sa aking leeg.
pinagkakagat ako mga ka-hunters ng mga langgam, yung maliit, yung makataging langgam mga ka-hunters. Pinagkakagat ako. Pati. Grabe mga ka-hunters. Pinagkakagat ako ng maliit na langgam. Ang kate. Kung nakita nyo mga ka-hunters ay naghahanap ako dito sa tabi ng sapa. Ayan, napakaganda hanapan ito mga idol. Sana ay makapaghanap tayo ng madami para marami rin akong ibibinta ng honeybee. At para kung bibili kayo mga ka-hunters ay mapagbilhan ko kayo ng purong honeybee. Ayan, sana ay makarami tayo mga ka-hunters at para makabenta na ako ng honeybee. Ang purong honeybee pala sa akin mga idol ay yung isang boting ng bilog ay 250 to 300 mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Kung nakita nyo mga idol ay dito na naman tayo maghahanap. Tingnan muna ako dito. Baka kasi mga idol ay meron dito at makapaghanap na rin. Baka sakali mga idol meron dito. Baka lang, hindi pa sigurado. Baka lang kasi mga hunters makapaghanap. Yan. Pero sana naman talaga ay makahanap pa tayo kahit isa lang. Para bali dalawa ng makuha na. Sana makakuha pa tayong isa. Yan. At samahan nyo na rin ako paghahanap dahil mag-isa lang ako mga hunters. Mag-isa lang kasi ako mga hunters naghanap. Kaya samahan nyo na lang ako maghanap ng honeybee. Napakahirap talaga mga idol na hagaanan dito. Uy. May nakita ko mga idol na panaylipad. Gumanon. Pero isa pa lang yun. Isang bubuyo pa lang mga kanto. Grabe mga kanto. At sana makahanap tayo ng honeybee kahit isang bahay na lang. Yan. Samahan niyo pala ako mga idol sa paghahanap ng honeybee. Grabe mga idol. Hindi pa ako madula. Wala pa naman ako mga idol na pambili ng bagong cellphone. Madulas pa ako. Ayan. Kung nakita nyo mga idol ay naghahanap ako ng honeybee. Pero kanina mga idol ay may lumipad dito. Kaya titignan natin yan dun sa baka mayroon. Sayang. Kaya aakyat muna tayo. Kung nakita nyo mga idol ang akin, aakyatin mga idol. Ayan, yan pala ang aakyatin natin dahil parang may nakita ko dito lumipad. Napakahirap kasi mga idol na ating dinadaanan. Kaya kung nakita nyo mga idol grabe mga idol, sumabit pa yung bag ko.
Kanina kasi mga idol, may nakita ko dito lumipad, kaya baka sakali hindi ito yung bahay niya. Ang kati mga idol, dahil pinagkakagat ako ng maliliit na langgam. Ayan. Ayan mga idol yung ano, napakalaking puno mga idol. Ayan. Ay meron nga mga idol. Akala ko mga idol wala. Ayun. Meron pala dito. Pagpasensyahan nyo na, nagkamali ako. Meron pala. Yun, may lumpad. Success na naman mga idol. Nakapag ako, kinagat pa ako mga idol ng antik. Marami, bahay pala ng antik yung nadaanan natin mga idol. Ayan. Akala ko mga idol wala dito, meron pala. Ayos mga idol. Nakakita na naman tayo sa papalaking ko muna mga. Au! Napakahirap kasi mga idol ng ano, kaya dito tayo. Kukunin muna natin mga idol yung ginagamit natin pang linis. Grabe na, binalik ko muna yung aking ginagamit na anong itak dahil napakahirap dito. Sana naman mga idol ay walang ahas dito dahil delikado ang buhay natin dito. Ayan mga idol, nakakita na naman tayo ng isa. Papakita ko sa inyo pero magpipisto muna ako. Napakahirap kasi mga idol nang nag-iisa ka lang mag vlog. Napakahirap mga idol. Yan mga idol yung mga honeybee, panay labas pasok sila. Napaka lapit lang pala nila mga idol. Hindi ko kasi masyadong mapakita sa inyo. Ayan, ayan kung nakita nyo yung mga honeybee mga idol. Ayan, ayan pala yung bahay nila, kaya kunin natin yung honeybee. Nangangamoy na yung honeybee nila mga hunters. Marami na rin yata to. Magpipisto lang muna ako. Ayan, ayan pala mga hunters, lapit lang pala, kaya kukunin natin yung bahay nila. Lapit lang. Ayan, kung nakita nyo mga idol, pagpasensyahan nyo na ako dahil ano kasi mga idol, mag-isa lang kasi ako lang kasi isa mga ka-hunters dyan. Ako lang kasi mag-isa na nagbablog dahil hindi sumama yung sumasama sa atin dati, kaya nabahin pa ako. Ay, grabe, daming bubuyog sa loob ako. Yan, matagal na rin pala ito mga hunters. Kung nakita nyo, ayan yung mga bubuyog. Nabahin ako mga hunters dahil maraming ano dito. Nabahin ako, pero parang marami na rin itong honeybee.
dahil na nabayang ako mga idol sa pollen nilang kinukuha. Oh, tinusukan na naman ako mga ka-hunters. Nababayang ako. Grabe mga idol, nababayang talaga ako. Ayan mga idol, tinusukan na naman ako kung nakita nyo. Ang dami nila kasing bubuyog sa loob. Uy. Uy. Malaki pala ito mga idol. Ayan o. Maraming honeybee mga idol. Tagal na rin kasi. Ayan. Ito pala yung honeybee nakuha natin. Naputol mga idol kaya kunin natin mamaya yun. Yung kaputol nito. Oh. Grabe mga idol. Tinusukan na naman ako kung nakita nyo mga idol. Grabe. Tinusukan ako. Pang-apat na yung mga idol na tusok sa atin. Puputol-putulin ko ng bahay nila. Dahil hindi naman natin makuha ito lahat pag hindi natin tulin. Hindi naman natin idol kayang kunin ang buo dahil napaka liit ng bahay nila. Kaya pinuputol ko. Ay, dami talaga honeybee mga idol. Ayan o. Ayan pala yung honeybee o beet kung tawagin. Grabe, tinusukan na naman ako. Ayan. Ibababa ko muna tong aking bag na nilalagyan ng honeybee mga idol. Para mamaya mailagay natin agad yung ayan pala yung plastic hinahanda ko ng mga idol. Pinagpawisan ako mga idol pero kailangan natin bilisan dahil baka inaano na kunan. Ayan, napakadami pa sa loob mga idol. Kung nakita nyo ay kinakat ko lang mga idol lah. Napakalit ng bahay nila. Ito na mga idol yung final test natin. Uy, ang bigat mga idol. Nandito na yata yung honeybee na puro. Kaya ano yun naman natin, palaki natin ng unti yung butas para kuha talaga natin ng bigat mga idol. Ako, uy, grabe mga idol, napakadami ng honeybee. Kung nakita nyo mga idol, napakadami ng honeybee nila. Ayan, ilalagay ko lang muna mga idol sa plastic dahil baka masayang kasi yung honeybee. Napakakapal. Kung nakita nyo mga idol ay napakakapal ng honeybee nya. Ilalagay ko lang sa plastic para hindi masayang. Napakakapal pala mga idol yung honeybee dito. Pero naputol pa nga yun mga idol. Kukunin pa natin yung pinaka
Pagpasensyaan nyo na dahil nasa hampas kasi ako mga idol. Gumugo kasi mga idol yung aking kinakalat yun. Uy, grabe mga idol, napakakapal talaga mga idol yung ano, honeybee. Grabe, success talaga mga idol yung paghahanap natin. Uy, naputol pa mga idol oh, napakakapal talaga. Kaya kailangan natin madalian dahil tumutulo na yun, sigurado. Napakadami pa talaga mga idol. Sheesh, grabe, nahawakan ko na talaga, purong puro mga idol. Uy, napakadami talaga mga idol. Sheesh, wala talaga masabi mga idol, napakarami. Yan. Puputol-putulin ko na lang mga idol. Yan ang mga idol, purong puro talaga mga idol ang ating nakuha mga hunters dyan. Purong puro talaga, wala akong masabi, jackpot. Ayan, jackpot talaga mga ka-hunters dyan. So naku, kuatang honeybee. Uy, kakaputol pa yung mga ka-hunters pero may bugon talaga. Pero dakulong pa mga ka-hunters sa laog na honeybee. Grabe mga ka-hunters talaga. Uy, ayan o, kaputol pa lang yung mga ka-hunters. Dami pa sa loob mga ka-hunters. Ayan pa, nailipad nila kung nakita nyo. Tatagalogin ko na rin mga ka-hunters dahil para naman maintindihan ng mga Tagalog. Kaya tinatagalog ko. Uy, ako, tinusukan ako mga ka-hunters. Kamay, dab. Grabe.